Hi, I'm Jessica. Magsishare po ako sa inyo ng aking simple remedy for my cough. Oregano, lime, ginger, snowball, at ang mainit na tubig. So, una, lagyan natin ng mainit na tubig ang mug. Lagyan natin ng hanggang mapuno or katamtaman lang. Okay. Lagyan natin ng 2 pirasong snowball. And stir natin. Lagyan natin ng 2 dahon ng oregano. Stir ulit. At lagyan natin ng slices of ginger. Stir natin hanggang matunaw ang snowball. Then, lagyan natin ng lemon. Squish. Stir natin ulit. Ito yung iniinom ko pag umaga at before bedtime. Malaking tulong po ito sa akin. Lalo na pa ngayong pandemya. Hindi na kailangan magbili tayo ng gamot. So, ready na. Pwede na mainom. Ito lang kasimple. Sarap sa pakiramdam. Mas-smell ko yung menthol. Inumin ko ha. Ang sarap. Malasa ko yung menthol ng snowball. Kung ayan yung menthol,